Anong nangyari sa pinaniniwalaang isang dating kaharian na nakatindig mula sa baybayin ng Ilog Pasig hanggang sa Bulacan at Pampanga? O ayon sa iba, sumasaklaw sa buong Metro Manila at sa mga portions ng Central Luzon, Laguna, Batangas, Quezon, Bicol at Cavite. Hindi pa Pilipinas ang Pilipinas ay sinasabing mayaman at nakikipagkalakalan na ito sa mga nagdaang dinastiya sa China. Nariyan rin ang Malaysia, India at Brunei, kung saan saksi ang Manila Bay sa makulay nitong nakaraan. Pero ito na ang Tondo ngayon. Dito matatagpuan ng ilan sa mga mahihirap na komunidad sa Maynila, ang batayan ng salitang matapang, na kinatatakutan pa nga noon dahil sa mga siga, dahas at away ng mga gangster, na ang ilan ay naisapelikula pa nga, na kung iisipin natin ay malayong malayo na sa dati nitong estado. Halika at ating subuking alamin ang pinagmulang kasaysayan ng Tondo District, Manila. Ang Nung Araw Channel ay voluntaryong naghahatid kaalaman para sa temang pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang lahat ng inyong mapapanood ay halaw lamang sa aking personal na pananaliksik. Makikita ang ating mga reference sources sa comment section. Hindi ko ibig pang himasukan ng saradong pag-iisip o guguli ng oras sa mga debate. Iginagalang ko ang anumang reaksyon at magiging bunga ng video na ito. Alang-alang sa bayang malaya, may respeto sa kapwa at higit sa lahat may takot sa Diyos. Maligayang panonood po. Masasabing inabot ng Tondo ang rurok nito hanggang taong 1589 na mababanaag sa iba't ibang interpretasyon ng kanyang pangalan. Ang pinagmulan ng pangalan nito'y pinaniniwalaang nag-ugat sa Tondok, mataas na lugar, o sa ibang pag-aaral, ito ay tawag sa mga puno ng bakawan na kung tawagin ay tindok-tindukan. Habang ang karagatan kung saan umano nakatindig ang sentro nito noon ay tinatawag na Lusong o Lusong, na nagmula naman sa malaking bayuhan ng palay para maging bigas. Nakalaunan ay itatawag sa kapuluan ng Luzon. Nagbukas ang mas malalim pang pag-aaral nang matagpuan sa Lumban taong 1987 ang Laguna Copperplate Inscription. Ipinagpapalagay na pinakalumang dokumento ito sa ating kasaysayan, kung saan nakasulat ito sa mga kombinasyon ng mga salitang Sanskrit, Old Malay, Old Javanese, Old Kabi, at Tagalog, tungkol sa pag-aabsuelto ng pinuno ng Tondo sa pagkakautang ng isang tao o ng kanyang buong angkan. Kapansin-pansin ang petsang ginamit na halaw sa Hindu-Buddhist calendar o sa makatuwid, Indianized Kingdom nga daw sila sa panahon na yon. Kaya mula kay Panginoong Amaron hanggang kay Magat Salamat, masasabi nating organisado at may maunlad na kabihasnan na talaga sa bansa, na maliban sa pakikipagkalakalan sa mga kapwa Asyano, ay nakatuon din sila sa agrikultura, pangingisda at paghahayupan. Dagdag pa rito ang mga bilaran ng isda, pagtutuyo at pagtitinapa ng mga katutubo. Sinasabing mas lumawak pa ang teritoryong ito sa panahon ni Raha Alon, mula umano sa Batangas hanggang Bicol. Ngunit lumipas ang panahon ay mas lumalim naman ang ugnayan ng Brunei sa pamumuno ni Sultan Bolkiah, na naglagay umano ng outpost sa pamamagitan ni Raha Lontok sa mga unang bahagi ng 1500s na pinaniniwalaang naging Santa Ana de Sapa at ngayon ay Santa Ana District, Manila. Pinag-isang dibdib si Lontok at ang anak ni Raha Gambang na si Prinsesa Kailangitan at itinayo ang Kota Siludong o Silurong na pinaniniwalaan namang lumang pangalan ng Maynila. 1570 nang pangunahan ni Martin de Goiti ang pagsakop sa Maynila na nooy pinamumunuan pa ni Raha Matanda. Tumanggi ang Raha na magpasailalim sa kanila at inatake sila ng mga Kastila hanggang sa matalo. Inireport ni de Goiti ang tagumpay kay Legazpi na nooy nasa Visayas. Pero gaya ni Raha Matanda, si Raha Soliman din ay tutol sa mga kondisyon ng mga ito. Lalo na marahil nung sa palagay niya ay malapit nang makuha ng mga ito ang pagsang-ayon nila Kandula. Sa pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi taong 1571, dala ang mga na-convert na katutubo na taga-Visayas sa Maynila. Bagamat may mas malaking puwersang pinamumunuan sila Kandula ay hindi ito lumaban. Tumanggi rin ito sa pagsaklolo kay Raha Matanda.
Kaya nang lusubi ng Maynila nila Legazpi ay ilang oras lang umano inabot ang labanan sa tinaguriang unang labanan sa Maynila. Dahil isang malaking sunog lang na marahil ay mga residente mismo ang gumawa at umatras ang mga ito papunta sa Tondo. Mula sa mga abong iniwan ng malaking sunog, magiging headquarters ng mga Kastila ang Maynila kung saan gradually ay itatayo nila ang Intramuros. Pero nang mabalitaan ito ni Raha Soliman, dito na nagpanting ang tenga nito. Ipinatawag niya ang mga kaalyado o mga kamag-anak sa Navotas, Pampanga at Bulacan para rumesbak. Sakay ng karakowa o malaking bangka na lulan ng humigit kumulang 2,000 mandirigma ay tatawagin itong ang labanan sa Bangkusay. Isang dato sa Makabebe ang nagpakita ng tapang at kahusayan sa pakikidigma dito. Gayong sinasabing 13 taong gulang lamang siya. Ito'y walang iba kung hindi si Tarik Soliman o Bambalito, ang unnamed hero ng Makabebe. Bagamat kasama niya si Raha Soliman na napatay sa labanang ito ay hindi maitatangging sa mura niyang edad at may mataas pang katungkulan ay mas pinili niyang ialay ang kanyang buhay para labanan ang mga mananakop. Tuluyan namang napasa ilalim na sa mga Kastila sila Kandula. Ang ilan sa kanyang mga anak ay na-convert rin habang ang ilay kinamuhian ang mga mananakop at nagpakalayo-layo. Mababanaag marahil sa dating hari ng Tondo sa kanyang mga huling araw sa mundo ang labis na pagsisisi sa kanyang naging desisyon. Nang mamatay si Miguel Lopez de Legazpi noong 1572 at sila Kandula noong 1575, nagkaroon ng malawakang pagpaplano ang mga katutubong pinuno na umabot pa hanggang sa Borneo. Planong maibalik at tuldukan na ang naging ugnayan nila Kandula sa mga Kastila. Ito ay sa panahon ni Magat Salamat, na tatawaging ang Sabwatan sa Tondo. Sa kasamaang palad, natunugan ito ng mga Kastila at isa-isang pinagdadampot ang mga pinuno nito. Sila'y kinaladkad, pinugutan ng ulo at ipinarada pa sa daan bilang babala sa mga nagbabalak pang gumawa ng hindi maganda laban sa mga mananakop. Ito na ang magiging hudyat ng mahigit 300 taong kalbaryo ng mga mamamayan na nagmula sa isang kaharian na papunta sa kahabag-habag na kalagayan. Ayon sa kaapu-apuhan nila Kandula na si Ginoong Toti Dulay, sinadyang ilarawan ng mga Kastila na uncivilized ang mga ninuno natin upang lumabas na sila ang nagturo sa mga ito. Dagdag pa ni Ginoong Toti, partikular sa kaharian ng Tondo na pinamumunuan nila Kandula nung araw. Hindi ba aniya afford nito ang makabili ng damit? Gayong siya ay ang hari. Maituturing naman talaga na insulto na sila'y mga nakahubad baro o nakabahag sa mga larawan. Gayong dumating ang mga Kastila ay may sibilisasyon na talaga sa bansa, na ang magandang halimbawa nga ay ang Laguna Copper Plate inscription. Nakapanghihinaya nga namang isipin ng isang dating napakayamang kaharian ng Tondo na namayagpag as early as 1900 AD ay unti-unting liliit at magiging distrito na lang ng Maynila ngayon. Dahil yan sa pagdating ng mga konkistadores at mga paring Kastila noon na ang karamihan pa maliban sa naging enkomienda o mga rancho ay pinag-arian ng mga pari o mga madre, habang ang mga katutubo nito ay nakasalang sa polo y serbisyo o mga sapilitang paggawa. Lumaganap ang Kristyanismo sa malaking bahagi ng kapuluan, gayon din ang kulturang Kastila. Itinayo ang mga simbahan at nabuo ang mga bayan, habang ang Tondo ay naging isang probinsya para sa sistematikong pagkakalap ng buwis. Hindi nagtagal, ilan sa mga bahagi ng probinsya ng Tondo at La Laguna ay nabuo at tatawaging San Mateo District taong 1853. Ito na yung magiging Morong District taong 1857, na para nga naman makaiwas sa kalituhan na hindi San Mateo ng Tondo ang Kapitolyo, kundi ang bayan ng Morong sa La Laguna. Tuluyan ang mawawala ang probinsya ng Tondo taong 1859 o 1860 dahil tatawagin na ito sa pangalang probinsya ng Maynila, habang nananatiling hiwalay at nagsasarili ang lungsod nito o ang Intramuros. Lilipas ang panahon at isisilang sa Tondo ang pag-asa sa reforma, ang La Liga Filipina ni Rizal, at revolusyonaryong pakikidigma ng Katipunan ni Supremo Andres Bonifacio, na ipagpapatuloy hanggang sa panahon ng mga Amerikano ng presidente ng Katagalugan
si Macario Sakay. Tuluyan ang lumiit ang Tondo nang itatag ang Rizal Province at Quezon City panahon ng mga Amerikano at Metropolitan Manila sa panahon ni President Marcos. Bagamat wala ng pisikal na naiwan o palatandaan man lamang sa Tondo ngayon ang dati nitong estado bilang kaharian noon, maliban sa simbahan ni Santo Niño de Tondo taong 1572 na pinaniniwala ang nakatindig ang dating tahanan nila Kandula. Makikita naman sa mga kalye, eskwelahan at ilang komunidad dito ang pag-alala nila sa nakaraan. Hindi maitatangging mahalagang bahagi ang lugar na ito sa ating tinamasang kalayaan ngayon. Salamin ito ng pagdadamayan, prinsipyo at kultura, simbolo ng katapangan at naging kanlungan ng mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa kapakanan ng nakararami. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.